Hello guys! Sa video na ito, tayo ay magluluto ng adobong spare ribs ng baboy na may patatas at itlog. At ito ang mga ingredients na ating gagamitin at nasa description sa baba para sa kompletong sukat. Magigisa muna tayo at sisimulan natin ito sa bawang. At isusunod naman natin ang sibuyas. Pagkatapos ay ihalo na natin ang baboy. Haluan na din ito ng toyo. At suka. Haluan din natin ito ng 2 baso ng tubig para mapalambot natin ang baboy. Lagyan din ito ng durog na paminta at 1 kutsaritang asukal. Lagyan din ito ng oyster sauce pandagdag lasa sa ating adobo. At papakuluin natin ito ng 30 minutes. Habang pinapalambot ang baboy, magpapakulo muna tayo ng 5 pirasong itlog at papakuluin ito ng 10 minuto para maging hard boil. Haluan muli ito ng 1 baso ng tubig at tanggalin natin ang mga mantika para hindi ito sipsipin mamaya ng mga patatas. Pagkatapos, ihalo na natin ang patatas at lagyan muli ng 1 baso ng tubig at ating papakuluin muli ito ng 30 minutes. Ngayon, luto na ang ating adobong spare ribs. Kapag luto na din ang itlog, tanggalin natin ang shell nito at isalin na natin sa lalagyan ang nalutong adobong spare ribs at ilagay as toppings ang mga itlog. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel.